Tipig. Galing oh. Maano ang bus. Malikot no. Tignan mo naman, tabingi naman, likot ko. Bebe. Open na yung tulay oh. Galing. Wow. 1-0. 1-0 na. Galing. Isang ano yan ah. Isang tulay. Bukas na. Ito, ito nito. Galing. Galing, galing. Galing, oh. Nakabukas na ng isang tulay. Yun, oh. Dalawang tulay. Lapit na.
tulay.